Timbog sa ikinasang search warrant operation ang isang lalaking tulak ng ilegal na droga sa Sunrise Resettlement Site Phase 1 Barangay Anislag, Daraga, Albay, alas 7:40 kahapon ng umaga. Kinilala ang sospek na si alias Manuel, walang trabaho at residente sa naturang lugar. Ayon sa ulat ng kapulisan, matagal nang minamanmanan ng mga otoridad ang sospek. Nakuha sa kanyang pag-iingat ang dalawang malaking heat-sealed plastic sachets na naglalaman ng tinatayang 70 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 408,000 pesos. Bali po, talagang ang original po na plan ay i-implement po yung search warrant. Upon searching po, yun po may nakuha po na dalawa large size, transparent plastic sachet containing white crystalline substance po, suspected as shabu. Nahuli ang sospek ng pinagsamang puwersa ng Special Operations Unit 5 PNP Drug Enforcement Group, Maritime Group Tabaco, Daraga Municipal Police Station at Albay Provincial Police Office. Kaya talaga pong minomonitor na po siya ng mga otoridad. Kasalukuyang nasa kustudiya pa ng Daraga MPS ang sospek at mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista.